That's Raniel's ear. Ayan. Tenga ng Raniel's baboy. ears. Ayan. Tenga po ng baboy. Ayan. Tapos lagay po yung sibuyas. Ah, oh. That's a lot of onions, yo! Wala po kayong calamansi, lagyan niyo po ng lemon. Lemon, no? What's that lemon for? This is calamansi. Oh, the bean? Calamansi. That's the best one. Yeah. Man, tansya-tansya yan. Tansya-tansya lang po. Tigim-tigim lang po. Ano yan? Ano ba nilalagay natin dyan? Pepper po. Pepper po. Ano po kasi paminta. Yeah. Kung gusto niyo, durugin niyo na lang pero durug na to. Can't wait to let it go. Walk up in my label like, let it go. Ang kulit ang Voicemail say she ready though. Yan po nung toyo Chef Raniel. pang ulay. Chef Raniel in the house. My nigga Cooking ng ina with Konti lang. Raniel. Yan. change for the better. Wala namang anghang. That's my vendetta. Keep the shit together. Kung may liver to, mas maano. Iba mo ang sisig na. We ain't even got a Ang Apollo sisig. Pwede na yan. Yeah. Gusto na yan. Hindi, ano natin sa butter po mamaya kung gusto nyo. Yeah, very butter. damn thing change. You can still get to work. Hello, cooking ng ina with Raniel. Coconut style. Ito yung ano niya, yung sous chef. Nagano po kami ng rakon kasi po wala pong tenga ng baboy. Kinuha naman Ay, tenga sa ng mga rakon. family ko! Diyan sa Jersey! Kumusta po kayo sa Pilipinas? Ito, okay lang po kami. Ay, nandito ako sa Pilipinas! Sikat na kami. We made it. Ayan na, survival style. Ang laki niya na. Hindi na. Wala pa ng asin. Ano? Wala mo ng asin. Tama, sarap! Thanks for watching, guys. See you soon in the Nice. Philippines in 2020. I miss you, family!